Okay, so after 2 hours sa fridge, pwede na siya ilagay sa ziplock bag. Ito. Lagyan ko ng 6. Tapos yung, di ba 26 yung ginawa ko, kaya naglagay ako ng 10. 10 dito. Lagay ko na sa freezer. So, 10 din sa, sa isang bag. So, yung 6, lulutuin namin sa pamahaw, sa agahan. So, there you go. So, I'm gonna use olive oil again. Daddy is cooking. Daddy is cooking bacon. Bacon. And we're gonna make rice also. I'm not going to make jasmine rice this time. Ano lang siya, yung 5 minutes na rice. Tapos lagyan lang ng kaunting oil. Ito yung time guys na talagang babantayan niyo, huwag kayong umalis kasi dapat hindi siya nasusunog. Oo, antayin lang natin mag-init yung mantika or yung oil. Okay, so mainit na yung yung oil, yung mantika. Dapat lang siya dapat lang siya, konting brown. Kaya binabaliktad ko lagi kasi ayoko masunog. After nito, lalagyan ng tubig para maluto din yung loob. Kasi pag oil lang lahat, all the way, ang tendency niyan, yung maluto, yung labas lang, brown. Tapos, hindi luto yung loob. Kaya lang siya, hanggang 3 lang yung sa stove. Tapos, baliktarin lang lagi. Kaya sabi ko, wag niyong iwan para hindi masunog. Kasi ito yung importante. Tapos mamaya, pag nalagyan na ng tubig, yun, pwede nyo nang iwan saglit. Pag may ginagawa kayo. Okay? Okay. So, medyo brown na siya. Kaya, baliktarin lagi para hindi masunog. Okay? Mauna pa yata ito maluto sa yung bacon na lapit na. Tapos may na rin siya, may rice na, tapos nagawa na lang ng itlog. Ayun, si Kitty hindi kumakain na ng itlog. Crumble lang kinakain niya. Tapos ayaw niya yung gusto niya yung yellow. Ayaw niya yung sunny side up. Yung pag sunny side up, minsan kumakain siya yung puti lang. Okay, so pwede na siya, pwede na siya lagyan ng kaunting tubig. Tapos pag wala na yung tubig lahat, so meaning, na siya, luto na siya. Tayin lang natin mag-boil, tapos kaunti na lang yung tubig. Okay, tapos mantika na lang yung matitira niyan after. Ayan, kaunti na lang yung tubig. Para na siyang caramelize. Blah blah. Can't pronounce this morning. Yan. Kaya yung oil na lang halos natira. Lapit na. Tapos na rin yung bacon. Side up na yung ginagawa ni Daddy. Ito na yung kay Asia. So, rice with butter, tapos bacon, egg, fruits, pag umaga sila. Si Casey di kumakain ng rice, kaya yun sa kanya, raisin bread, bacon, tsaka konting egg. Puti. Ayan, kunti na lang talaga. Girl, smile.
Sabi ko nga, si Casey, di kumakain ng rice. Kaya ano siya, raisin bread nilalagyan ng jelly. Fruit jelly. Tapos milk. Okay, tapos na siya guys. Enough ko na. Tapos ito na. Ito yung plate ni Dada. Tatlo kami kasi anim yung ginawa ko. Wait ko lang. Tapos, ito naman yung sa akin. Maganda talaga pag may yung smoked paprika kasi siya yung nagbibigay ng kulay. Tapos brown sugar, mas maganda sana pag may dark brown sugar. Pero okay na rin pag brown sugar lang. Yun. So, ito na yung yan. Yun na yung agahan namin. Tingnan mo si Dada. Nilalagyan lagi ng butter yung rice niya. Ako walang butter. Yeah. Kaya tikman na natin. Let's do the verdict. Sarap. Mainit pero masarap. Yun guys, masarap. Yes, first attempt, success! Kaya after ito, gagawa pa ako. Kasi yun yung sabi ko, yun yung first attempt ko. First time ko gumawa ng longganisa. Ang sarap guys. Kaya lagyan nyo ng yung ginawa ko, lagyan nyo ng Knorr Liquid seasoning, okay? Ayan, si Asia. Say good morning. Magandang umaga po. Yan. Kendra. What you gonna say in Tagalog? Magandang umaga po. So, yan yung fruits. Okay. Saan yung vitamins? Yan. Open mo ngayon. Ma-open mo yung vitamins na. Can you? No. Okay na. Yun lang yung namin guys, agahan. Simple lang. Yung drinks ko meron na akong kape doon. Kape ako this morning instead na tsaa. Yan. Casey, vitamins na. Yeah. Okay, so you have to take it, okay? Don't drop it in the floor again like yesterday. Alright guys, that will be all for this morning. We'll see you in our next video. Hopefully I can do the plants, the strawberry update, because finally, like I said, after 3 weeks they grow or they pop up the seed. It takes too long. I almost threw it away because I thought I wouldn't make it again. So, but yeah, finally I made it for the first time to the strawberry from the seeds I'm growing. So I'll show you that one in our next video. And transferring the lettuce to the tub. I'll show you later. But right now we are going to eat our breakfast. Say paalam. Paalam. Yay! Paalam. Happy weekends, guys. And please don't forget to subscribe our channel, like, and you can leave a comment. And if you wanna notify every video that we will post, we're gonna post, please don't forget to Hit the bell. hit the bell. Okay, salamat. And Maraming subscribe. salamat. And subscribe. And subscribe. Yes. Paalam. God bless. Stay safe, guys. Bye-bye.